Alas 4 pa lamang ng umaga nitong Sabado, nasa PNR Legazpi Station na si Nanay Marian. Tuwing magsisimba daw kasi siya sa Basilica sa lungsod ng Naga, mas gusto niyang sumakay ng tren. Bilang senior citizen, napaka-importante daw sa kanya ang komportableng biyahe. Kaya malaking tulong para sa kanya na ibinalik na ang biyahe ng tren mula sa dalawang ruta. Mas okay kung train ang sakayan, sigurado ang ang biyahe dahil mga traffic na. Lalo na ngunyang kadakul ang mga under road construction, mapagal. February 26 nang muling umarangkada ang biyahe ng PNR mula Naga papuntang Legazpi, vice versa. Ayon kay PNR General Manager Engineer Giovanni Miranda, 3 buwan din na natenga ang kanilang operasyon dahil sa iniwang pinsala ng mga nagdaang bagyo sa kanilang train sets. Sa ngayon, 2 trips lamang ang nag-ooperate dahil patuloy pa rin ang repairs at trial runs sa ibang mga train sets. At sa kasalukuyan, 1 train set lamang ang nag-ooperate sa pagitan ng Naga at Legazpi. Itong past weeks until today, nag-a-average tayo ng mga around 350 passenger per day. With the trip ng ng umaga from Legazpi to Naga, tapos Naga to Legazpi sa hapon naman. So every day, na yan yung average natin ngayon. So marami-rami tayong mga pasahero. I-compare mo siya way back bago na stop na may 3 loop tayo noon operation. Parang mas malaki yung demand ngayon. So aside from that, sa Bicol, after nung typhoon ng Christine, yung Naga si Pocot, patuloy pa rin naman na bumabiyahe at maayos yung biyahe niya sa bawat araw-araw. So yan, total na mayroon tayong train dyan. So train natin yan dito sa Metro Manila ay nasa stage tayo ng pagpuprocure para maibiyahe yung mga train na dito at maidagdag sa capacity ng train natin dyan po sa Bicol Commuter Train. 3 oras pa din ang biyahe. 4:49 ng umaga ang biyahe mula Legazpi, 5:30 ng hapon pabalik mula Naga. Mula 12 pesos hanggang 124 pesos pa rin naman ang pamasahe. May discount para sa senior citizens tulad ni Nanay Marian, sa mga estudyante at person with disabilities. Nitong March 3, may biyahe na rin sa Naga si Pocot, vice versa. May mga ibang station naman sa nakaangat na, pati yung kanilang mga embankment mas mataas. Pag tumatawid siya ng parking city or yung mga level crossing sa major urban area, naka-elevated na sila, hindi na on ground. Those are yung future railway lines natin na South Long Haul. Ganun na ang ginawang design to become more resilient when it comes to typhoon or other disasters. Ayon kay Miranda, patuloy ang kanilang ginagawang hakbang upang mas maging kalidad ang kanilang inaalok na serbisyo sa mga commuter. Marami pa rin ang naniniwala na ang ating linya ng Riles ay isang actually napaka-efficient na solusyon trapiko, efficient na solusyon sa mabilis na pag-transport ng mga tao at saka mga produkto. At yun ang yung subukan namin ibalik yung efficiency niya, hindi lang sa pag-repair ng mga train, kundi kung may pagkakataon kayo makabili ng train in the future para mabigyan ng serbisyo at mas lalo pang dumami ang mga mananakay natin sa train. Pinaalalahanan rin ng opisina ng PNR ang publiko, lalo na ang mga residente malapit sa Riles, na mas maging alerto upang maiwasan ang mga railway accidents. Para sa mga balitang Tatak Bicol, John Lopez.